Okay guys, good morning again. Welcome back again to our channel. So for this video guys, nakita nyo naman sa ating title down below na it's going to be about our dimension ng ating kulungan. Kasi merong nagtatanong sa amin kung ano daw yung dimension ng aming kulungan. So disclaimer guys, kaya namin nilakihan to kasi we want a spacious space for them kasi para at least makagalaw-galaw sila. Parang nasa natural ano lang din sila, yung parang hindi sila magkukumpulan. So, that's why malaki yan. And also, design din yan kasi marami kaming pato noon. Same lang din kasi yung process namin noon sa pato namin. Dyan muna sila for a couple of weeks. Siguro mga 2 weeks, 3 weeks, ganyan. Pinakamataas na yung 3 weeks. And then later on, binababa din namin sa kanilang sa lupa. Yung sa lupa na ating merong net. So, ayan yung ating kulungan. So, view natin. So, yan yung back guys. So, ito yung may mga mayroong mga yero. So, ayan. So, parang ganyan lang yung sa baba. So, we'll be susukatin natin yan later. And then, ito naman yung sa harap or yung parang nakaharap siya dito sa iba pang mga kulungan. So, tatlo yung meron kami ganyan guys. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Pero yung itong isa guys is ganito namin. Ganyan. Nilagyan namin ng parang boundary sa dyan sa gitna. So, isang door lang guys. Ayan, isang door lang. Ayan. Pero dalawa sila kasi ayan, nilagyan lang namin ng boundary yung doon ng ating stone kasi malaki naman din yan. So yung dito guys, ayan. So yung ito dito, pwede na itong magsilbi guys. Also na yan, parang pugaran. So para sa inyo kung meron kayong talagang pugaran na ilalagay na yung maganda talaga, pwede naman guys. So sa amin kasi naka-improvise lang kami o yung kung anong meron lang din. Kasi nga backyard lang din kami guys. So ganyan lang yung nilalagay namin. So ayan. So yung iba tinalian lang namin. Ayan, tinalian lang. Tapos yung dito, ayan, hinarangan lang namin para at least kapag sumampa yung inahin natin dyan guys, is hindi siya agad mahuhulog. So eto na. I have a measurement here. Yung gamit tayo ng measuring tape. So dito tayo muna sa dimension ng pinaka-box natin. So I don't know how to do a dimensioning guys or what. So visualize niyo lang or tapusin niyo lang tong video para at least makita nyo yung ating dimension all over na sa kaniyang paligid. So dito at saka dito dimension natin or sukatin natin guys. Ayan. So yung from that side guys up to here is nasa 4 feet and 3 inch. So 51 inch tayo guys. So kung inch kayo, 51 inch. Kung feet, 4 feet and 3 inch tayo guys ha. Ayan. So yan yung dito na side. So yung kanyang paano naman guys, yung dito sa likod. Ayan, yung dito. Ayan, dito banda guys, yung likod niya. From that area up to here is nasa, teka lang guys, titingnan ko ng maigi. So nasa 82 inch. Ayan, 82. Nakabaliktad lang po. 82 inch, around 6 feet and 2, 4, 6, 8, 10 inch, about around 6 feet and 10 inch. Kung sa inch tayo, 82 inch ang ating ibibigay. So we also have yung yung sa galing sa taas naman ng cage natin to down here is nasa around 28 inch. Kung sa inch tayo, 28. Kung sa feet, 2 feet and 2 feet and 4 inch. So ayan yung ating dimension na pa dito guys ha. Yung dito is 28 inch. Yung galing doon is 82 inch. So ayan guys, nasa 82 inch siya guys. Galing doon sa kabila up to here is 82 inch. So again guys, from here to here is 28 inch. So from this area also to that area, yung dyan banda is 82 inch. And then we have here, so galing dito is 51 inch yung paganyan natin. So yung, anyway, sa nga magtatanong kung ilan yung dito to dito. Nakadepende kasi yan guys kung ano yung sukat nyo. Pero yung sa amin is yung sukat niya ay nasa, ayan, nasa around 32 inch lang siya guys. So, depende sa inyo kung gusto nyo medyo taas-taas. Kasi yung nangyayari sa amin dito guys, isa rin din ito. Kung gugustuhin ko lang din naman kung magpapagawa kami ng bago is haba-habaan nyo na yung dito guys. Kasi yung dito sa amin, lalo na kapag may pabo kayo kasi yung pabo namin guys, kinakagat nila yung
paa ng aming mga maliliit. So, nagkakaroon tayo ng problema kapag ganun. So, yung mga natives namin is, yung iba nagiging baldado. Tapos, kapag meron na yung mga dugo-dugo yung kanilang paa is, medyo nagiging aggressive sila. That's why, kung ako yung tatanungin nyo, pataasan nyo yung dito guys. For as long as komportable din kayo kapag kayo ang nagkukuha ng inyong mga sisiyo. Kumbaga dito guys, hindi kayo mahihirapan. So, eto naman guys, yung galing sa pintuan naman niya. So, ganyan kalaki yung pintuan niya. So, yung 82 nyo guys, ishatiin nyo. And then, yun nyo ilagay yung center ng inyong door. Pero depende rin sa inyo guys. Kung gusto nyo yung make it 2 or yung lagyan nyo ng boundaries. Tapos, dalawahin nyo yung inyong dalawahin nyo yung pintuan. Nasa inyo rin yan guys. Pero yung sa amin, isa lang. Kasi nga, ano din tayo, budget din tayo. Kasi, bisagra, bibili ka pa ng screen, ng kahoy, and everything. So, ayan guys, ganyan kahirap kapag wala tayong budget. So, anyway, kapag nasa ano na, yung dito, from gilid to here is 31 inch. Bago kayo gumawa, ayan. Galing doon guys, ayan. 31 inch, galing doon to dito, 31 inch. And then also yung kabila, ganun pa rin, 31 inch yung dito. And then sa mga nagtatanong naman yung kalaki ng aming, sa mga nagtatanong kung gaano kalaki yung pintuan, eto na yung pintuan. So, yung inch ng ating pintuan is, ayan, 22 inch lang guys. So, ayan. So, 22 inch yung, ano niya, kung gaano siya kataas, and then yung palapad naman niya. Ayan, pasensya na kung ano yung term na magagamit ko guys, kasi hindi talaga ako pro into this, but I am really trying hard to give some, ano sa inyo, mga measures na magagamit nyo. So, from that area to here is 19 inch. So, nakadepende din yan guys kung paano ginawa. Kung napakapulido ng pagkakagawa, well, maganda na rin yung talagang safety sila, or kumbaga yung mga ganyan, mga butas-butas, yan. So, yung sa amin guys, tulad nito guys, ayan, nilagyan lang namin ng 2x2 dyan. So, supposedly dito pa to sa baba, pero na out of screen na. So, kaya nandyan na yung 2x2. So, nilagyan na lang yan ng harang. So, ayun, para-paraan lang din tayo. So, yung sa yero guys, ang mga nagamit siguro na yero nito is 1, 2, 3, 4. 4 na yero guys na. Guys, kung sa yero naman guys, ayan, 4 to. 4. Tapos, yung kanyang size na paganyan is 8 feet guys. From that point to here. Ayan, so 4 yung yero na nagamit na number 8 yung kanyang size, or 8 feet yung kanyang size. So, sa mga nagtatanong kung ilan yung nagastos namin dito, hindi ko na ma-recall. Pero yung nanay ko na nagpagawa nito, I believe mga around 2,000 to 3,000 guys. Malaki din kasi yung diferensya guys, lalo kapag sa Manila ka, I believe medyo mura siguro yung screen doon. Kasi meron dong mga direct na mga supplier. So, dito kasi guys, halos angkat sa amin kasi probinsya nga. So, medyo mahal yung screen sa amin. So, dito, yun na nga, mga siguro mapapa 2,000 to 3,000 kayo. Including this. Pero I believe, hindi pa yun included yung labor guys kapag magpapagawa kayo, or yung kung meron kayong uutusan na magpapagawa. Pero yung ito kasi, yung kuya kong gumawa nito, pero I believe may binigay rin yung mama ko noon. Pero yan, siguro yung mga materials niya is around 2,000 to 3,000 guys. Tapos ganyan na yung itsura niya. Ayan yung itsura niya, including those yero, yung mga pako, yung screen, yung kahoy. And tsaka also guys, disclaimer, yung ibang mga kahoy dyan is mga pinagtagpi-tagpi lang din, or mga kinuha lang din sa mga nagamit namin noon, tapos hindi nagamit ulit. So ayan, gamitin natin ulit. So eto, meron kaming ayan, same lang din to ng size doon. So yan yung sinasabi ko na hinati lang namin. Kung gusto nyo, dalawa yung door. So ganyan, ganyan lang 2x2 dyan, and then separate nyo yung door dito, and then separate nyo dyan. So ang nangyari, hindi na namin nilagyan ng yero kasi meron naman dito sa lumang bahay na meron na siyang yero. So ayan, pinapasok na lang namin para hindi maulanan. So tulad din yun dito guys, ayan. Ayan. So, kung may nagtatanong kung bakit butas yan dyan, don't worry guys. Meron naman kami nilagay na mga dyan para hindi rin sila medyo maulanan kapag umuulan.
So, ayan. So, medyo may kalumaan na tong ano-ano namin dito sa backyard namin. Pero, yeah. Patuloy tayo sa pagbibigay ng mga impormasyon kasi hanggat may nagtatanong, meron din kami masishare sa inyo. So, ayun guys, yung aming video today. So, sa mga nababother o sa mga nagsasawa na dyan sa boses ko, pasensya na kasi ganyan po ako magsalita and also Cebuano kami. Disclaimer lamang po para hindi na ako mabash na hindi ako marunong magsalita or medyo hinihingal ako. So, ayun. Yun na yung ating video today guys about kung gaano sila kalaki or gaano kalaki yung aming cage at bakit ganyan at yung mga opinions ko regarding those kung gugustuhin niyo lang naman na mataas, kung wala kayong pabo, there's nothing wrong kung ganyan lang. 30 feet lang, 30 inch lang siguro siya mula sa lupa until there. Okay, shoutout tayo to Sir Luigi Redemption Raymond from Davao del Norte, Adonis Pino, to Theodore Molina from Makati, to DJ Prime Zone, to Paxkyo, to Laura family from Don Carlos Bukidnon, maraming salamat po, to Ma'am Josefina Ordonia from Roas Palawan, to Brian Cabreros from Santa Maria Ilocos Sur, to Sir Abaw Jesse from Zamboanga del Norte, to Tias Channel, also to Sir Edelbridge Galazora from Misamis Oriental, to Sir Alvin Gonzalez from Saudi Arabia, to Sir Rinaldo Florendo, to Renardo Guevero from Libuna, Bukidnon, also to Bagang family, maraming salamat po from Pampanga, to Sir Alzons from Montreal, Canada, to Dave Balungay, to Sir Dave Balungayta from Negros Oriental, to Joseph Daras from Abu Dhabi, and also to Sir David Casimero from Jensen City. Maraming pong salamat sa inyong panonood. So, ayan guys, nga pala, sa mga nagtatanong kung meron din kami mga tips about sa pagpapato. Meron kaming pato guys, pero ayan, medyo wala na, hindi na filled yung aming range ng aming pato kasi naubos sila guys, around mga 50 pieces sila or 60 pieces. Napakaraming bumili. Maraming salamat nga pala sa inyo. So, on my next video guys, abang-abang kayo sa mga update namin about sa pagpapato. Ayan, that's it for this video guys. Hope you like the video and sana may natutunan kayo in this channel again. And yes, again, sasabihin ko to, nasa inyo guys kung tutularan nyo kami or hindi. Kasi nga, yung mga sinishare namin dito is based on our experience. And again, stay safe, stay home tayo ngayon guys. Peace out everybody. Be good. Goodbye.